Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Dante. Taong 1969. Apayao. Magandang umaga po, Pinuno. Nais ko sanang ibahagi ang kwento ng lolo ko tungkol sa isang nilalang na naninirahan sa lawa ng Apayao. Lugar kasi yon ng tatay ko at naikwento niya lamang sa akin ang pagkawala ng kanyang ama. Ilang dekada na ang nakakalipas. Ayon sa kasama nito na tinangay umano yon ng isang nilalang. Noong minsang nanghuhuli sila ng isda sa lawa ng Apayao. Hindi ko na lang papangalanan kung saang lugar sa Apayao. Gawa ng ayokong masira ang lugar na yon. Ayon sa tatay ko, noong mga panahong nasa Apayao pa sila ay ang pangunahing pamumuhay nila ay ang pangingisda sa lawa. Nakagisna na ito ng tatay at maging sa kasulukuyang panahon ay pangingisda pa rin ang pamumuhay namin dito sa aming lugar. Lumipat kasi ang pamilya ng tatay ko ng ibang bayan dahil sa pagkawala ng Lolo Dante ko. Si Lolo Dante noong mga panahong yon ay napakakisig. Pinagsasabay-sabay nito ang kanyang trabaho sa bawat araw na lumilipas upang maitaguyod ang kanyang mga anak. Tandang-tanda pa ng tatay ko ang palagi nitong habilin sa kanila na, Dante, at kayong lahat, habang nasa trabaho ako, sana na may alagaan niyo ang inyong ina. Iwasan niyo rin ang pagiging pasaway dito, ha? wika ng kanyang ama bago ito tuluyang umalis ng kanilang tahanan. Bilang ang tatay ko ang pinakamatanda sa lahat, ay siya palagi ang nagpapaiwan sa kanyang mga kapatid. Kumbaga, Pinuno, siya ang responsable sa lahat ng gagawin ng kanyang mga nakababatang kapatid. Ang nanay naman niya ay nasa bahay lang at gumagawa ng mga gawaing bahay. Palagi niya itong tinutulungan upang kahit papaano, maging magaan na lang para sa kanyang ina ang lahat ng trabaho sa kanilang bahay. Hindi din nakapagtapos ng pag-aaral ang tatay kong ito, Pinuno. Gawa ng ipinaubaya niya ang pag-aaral sa kanyang mga kapatid na babae. Sa pagkakatanda ng aking ama, taong 1969 naganap ang pangyayaring yon. Nasa kasagsagan ng ulan noong mga araw na umalis ang kanyang tatay Dante. Kasama nito ang kanilang kapitbahay upang manghuli rin ng isda. Kahit alam ni Dante na medyo delikado sa lawa, kapag katatapos lang ng ulan, ay hindi niya ito alintana. Sikat ang nilalang na ito sa lugar ng Apayao. Gawa ng marami na din ang nakasaksi nito sa paglipas ng panahon. Ayon kay tatay, na palagi silang pinapaalalahanan ng kanyang ama na huwag maglalalapit sa lawa, gawa ng hindi ito ang uri ng lugar na maaari mong pagkatiwalaan. Dahil sa bawat kakaibang makikita mo sa lawa, ay merong nakatirang berberoka. Tay, aalis ka ho kahit umuulan? Tanong ng tatay ko sa abala niyang ama. Oo, anak eh. Kung hindi ako manghuhuli ng isda, ano na lang ang uulamin natin hanggang gabi? Sagot ng lolo ko. Di na sumagot ang tatay ko. Gawa ng may punto nga naman ang lolo ko kahit papaano. Matapos nitong makapagligpit ng kanyang mga gamit, ay agara naman ang pag-alis nito. Hinihintay na kasi siya ng kanyang kasama sa labas ng aming bahay. Kahit umuulan noong mga panahong yon ay hindi pa rin nagpapatinag si Dante.
Alam nilang delikado ang kanilang pupuntahan, pero wala silang magagawa dahil sa pangangailangan ng kani-kanilang pamilya. Sumapit ang 8:00 ay nakabalik na itong ama niya. Tulala yon ayon kay tatay at halos hindi ito makausap ng matino. Nakatitig lang yon sa malayo at wala ni isang salita ang lumalabas sa bibig nito kahit anong tanong nila dito. Kinaumagahan, dahan-dahang kinausap ng ina ng tatay ko si Lolo Dante. Awa naman ng Diyos ay nakapagsalita na ito at doon ikinuwento sa kanila ang engkwentro sa nilalang na nasa lawa. Halos nagulat ang lahat ng nasa bahay noong mga panahong yon dahil sa isiniwalat ni Dante. Ayon kay Dante na, noong nakarating na sila sa lawa, ay hindi nila inaasahan ang buong pangyayari. Isipin niyo, pinuno, umuulan pa noong mga oras na yon, pero nadatnan nila ang lawa na walang tubig. Ang mga isda sa lawang yon ay nagsisitalunan, gawa ng naghahanap yon ng pwede nilang paglanguyan. Sa sobrang pagkamangha ng lolo ko, ay dali-dali yung tinungo upang kunin ang mga isdang yon. Inunahan na niya ang kanyang mga kasama dahil sa pagkahumaling nito sa mga isda. Kahit sino naman siguro ay magmamadali talagang kunin ang mga isda sa lawang yon. Bukod sa malalaki ay matataba rin ang mga yon, ayon sa kwento ng tatay ko. Nang papalapit na sila Dante sa loob ng lawang yon, ay meron siyang nasipat na isang tipak ng bato na purong lumot. Gumagalaw ito ng mabilisan, kaya agad yung nasipat ni Dante. Pagtitig niya sa batong yon, ay doon niya nakita ang isang nilalang na nababalutan ng lumot. Meron itong nanlilisik na animoy mga mata ng isda. Nang nakumpirma ni Dante na isang nilalang ang tipak ng batong yon, ay sinigawan niya ang kanyang mga kasama ng, Alis dyan, Toto! Balik! Bilisan mo! sigaw ni Dante. Agad namang kumaripas ng takbo ang kanyang kapitbahay dahil sa babalang ibinigay sa kanya ni Dante. Hindi nga nagkamali ang mga yon dahil ilang segundo lamang ang pagitan nang biglang bumulwak ang tubig tabang sa batong yon. Wala ni isang minuto ay napuno na ang lawang yon na siyang ikinagulat nung dalawa. Pagtingin nila sa batong naroon ay bigla yung gumalaw at dahan-dahang umahon sa lawa. Paglalarawan ni Lolo Dante sa nilalang na yon, ay meron itong katawan na puno ng lumot at meron itong nagsisitalasang mga ngipin. Malabuwaya din ang bibig nito na merong mga kaliskis sa kamay. Nagsisitalasan din ang kuko ng nilalang na yon na siyang ikinatakot ng dalawa. Matapos nilang masipat ang buong itsura ng nilalang na yon, ay hindi na sila nag-aksaya pa ng oras upang mailigtas ang kani-kanilang mga sarili. Habang tumatakbo ang dalawa, ay kitang-kita nilang hinahabol sila ng nilalang na yon. Lumipas ang ilang buwan at hindi na matiis ni Dante na hindi manghuli ng isda sa lawa. Kahit may nakaambang panganib, ay wala silang magagawa ng kanyang kasama kung hindi ang manguha ng isda roon. Alam din naman nila ang indikasyon kapag merong nilalang sa lawang yon. Maria, mangunguha muna kami ng isda ah. Kailangan ko na talagang gawin to kasi walang-wala na tayo eh. Wika ni Dante sa kanyang asawa. O sige, basta mag-iingat kayo ha. Palagi mong isipin na merong pamilyang naghihintay sa pag-uwi mo.
Sagot naman ng asawa ni Dante habang unti-unti yung yumayakap sa kanya. Matapos nitong makapagpaalam ay tumungo na nga ang dalawang yon sa lawa. Sumapit ang 9:00 ng gabi ay hindi pa rin nakakabalik si Dante sa kanilang pamamahay. Hinintay nila yon hanggang sa makita nila ang kanilang kapitbahay na paika-ika ang lakad. Punong-puno rin yon ng dugo sa katawan at putol na ang kaliwang braso nito. Umiiyak yon habang papalapit sa asawa ni Dante. "Diyos ko! Anong nangyari? Ignacio! Bakit? Asan si Dante?" Pag-aalalang tanong ng asawa ni Dante. Humagulgol lang naman sa iyak ang kapitbahay nila. Gawa ng hindi nito alam kung saan siya mag-uumpisa. Doon ay napagtanto ng tatay ko na tuluyan na ngang nabiktima ng berberoka ang tatay niya. Napatulo na lamang ang luha ng tatay ko dahil sa alam na niya ang isasagot ng kapitbahay nila. Nang kumalma na ito ay doon na ito nagsalita ng kanilang naranasan. Ayon sa kanya, noong nakarating na sila sa lawa ay naging maayos naman ang kanilang panghuhuli ng isda. Wala naman silang nararamdaman sa lawang yon dahil sa hindi naman sila nakakakita ng kakaiba. Hanggang sa sumapit ang hapon at doon na nga nangyari ang hindi inaasahan. Dahil ang lumitaw sa lawang yon ay hindi lang isang nilalang, kundi 6. Pinalibutan sila nito kaya wala na silang nagawa kung hindi ang humanap ng daan upang makatakas sa kamay ng mga nilalang na yon. Ignacio! Doon ka sa kaliwa dumaan! Dito ako sa kanan! Sigaw ni Dante. Agad namang sumang-ayon si Ignacio sa plano ni Dante. Nang nakalabas na si Dante sa pagkakakulong ng mga nilalang, ay bumalik ito sa may lawa, gawa ng naiwan niya ang singsing na bigay sa kanya ng kanyang asawa. Noon ding mga oras na yon, ay kasalukuyan ng nadakip ang kanyang kapitbahay. Kinagat ng nilalang na yon ang kaliwang kamay nito na siyang naging sanhi upang humiwalay ito sa kanyang katawan. Matapos yan ay binalibag siya nito sa mga bakawan, kaya nagkaroon siya ng maraming galos sa katawan. Pero kahit bali-bali na ang katawan ni Ignacio, ay pinilit niya pa ring makatakas sa kamay ng mga nilalang na yon. Sa kasamaang palad ay nakita niyang si Dante na hawak-hawak ng isa sa mga nilalang habang dinadala yon sa gitna ng lawa. Hindi na yon nakakagalaw dahil sa mga sugat nito sa ulo. Hindi alam ni Ignacio kung paano yun nahuli dahil sa inililigtas niya rin ang kanyang buhay noong mga oras na yon. Matapos magkwento ng kapitbahay namin, ay napaiyak na lamang itong nanay ng tatay ko dahil sa pangungulila sa kanyang asawa. Kahit walang nakitang bangkay ang aking ama, ay sigurado sila na patay na ang kanilang ama. Magmula din ang araw na yon, ay hindi na nila tinangkang puntahan ang lawang yon. Umalis na din sila sa dati nilang lugar na tinitirhan at tumira sila sa sentro ng bayan. Ayon kay tatay na kahit salat ang kanilang pamumuhay sa bayan, ay pinipilit pa rin nilang makaahon kahit papaano. Hanggang ngayon, pinuno, ay hinding-hindi pa rin makakalimutan ng tatay ko ang minsang kwento ng pagkamatay ng kanilang ama dahil sa nilalang na kung tawagin ay Berberoka.
Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung mga tipo ng kwento na parang sa atin ngayon. Magandang halimbawa to. 'Di ba tayo kasi karamihan sa mga lugar natin, quarantine pa rin. Tapos may mga iba tayong kababayan na no choice sila kasi nga isang kahig, isang tuka. So, ang kailangan lang nilang gawin para mabuhay araw-araw, pumasok pa rin sa trabaho nila kahit na meron tayong kinakaharap na pandemic. Kasi kung papansinin nyo yung takbo ng kwento, pumalaot pa rin si Mang Dante para merong kainin yung pamilya niya. Kaso nga lang, sa kasamaang palad, namatay siya. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.